song for our anniversary, diba? Ako ang NagHarana kay Mac. With violin, with guitar, tapos may dalawang seat. Kasi dami kong peel of mask, face mask na binili. Ma-review ko siya sa mga vlogs. Good morning, everyone! Today is May 2. Ang sakit ng katawan ko, best. Grabe. Dahil dun sa workout kahapon, guys, grabe, sakit ng katawan ko. Sakit ng braso, ng abs ko, charot. Ng legs ko. Pero sabi nga nila, no pain, no gain. Kaya taste lang. Prepare muna tayo ng breakfast, guys! That is the most important meal of the day. Kasi, you know, dyan manggagaling lahat ng energy na gagamitin mo for the whole day. But then, lagi nating nakakalimutan na mag-breakfast. So, mag-breakfast tayo since medyo off naman natin. Hindi pa sure kung off talaga to eh. My video is currently uploading, guys, and it says about 2 hours and 42 minutes remaining, pero 32% pa lang yung kanyang na-upload. So, let me know in the comment down below. In the comment box down below kung ganyan din nakabagal kayong mag-upload, guys, kasi sobrang bagal. Malapit nang magpahinga yung laptop ko, guys, kasi parang kanina pang morning siya na naka-open, tapos, pero dalawang video na yung na-upload. Isang video yung na-upload ko, which is the April favorites, and then the second one will be a vlog for tomorrow. So, ngayong gabi merong video, and then tomorrow may vlog. And I'm still trying my best to edit more vlogs para maging updated na yung vlogs natin, kasi diba, ang tagal kong hindi nakapag upload ng videos due to the technical problems sa laptop ko. Sobrang init ngayon, guys, grabe. Alam niyo yung shower ko kaninang morning parang walang silbi, as in pawis na naman ako, ang lagkit na naman. Ayoko kasing mag-aircon kasi baka sabihin ni mama ko pagdating nila, mag-isa mo lang, libo-libo yung kuryente mo. Ano naman si mama ko. Kaya yung water dispenser, pinapatay ko rin siya, guys, pag lumalabas ako kasi magastos din siya sa kuryente. Pag night shift ako, lagi akong nag-aircon. Pag night shift ako, kinaumagahan. Siyempre, matutulog ako, lagi ako nag-aircon. Ang init kasi, hindi ako makakatulog talaga pag hindi tayo naka-aircon ng tanghali. Sobrang init. Kakatapos ko lang, guys, na mag-edit ng video na i-upload ko sa Facebook page ko siguro. Hindi ko pa alam kung sa page ko or sa private account ko. But it will be the one that I'm singing Ikaw. Parang ang galing naman kumanta. Pero I was singing Ikaw with the guitar, and that will be a song for our anniversary, diba? Ako ang NagHarana kay Mac. Kasi last year, sinurprise niya ako sa hospital. I was on duty. Tapos nagpa-serenade siya sa mga nurses. May with violin, with guitar. Tapos may dalawang singer pa, diba? Kasi yung mga nurses dyan sa hospital namin, sobrang talented nila. Kaya ngayon, ako naman yung magsiserenade sa kanya kasi ang dayo namin sa isa't isa. So, kahit doon man lang, simple. Ang cheesy talaga. Hindi talaga ako ganito, guys. Hindi ko kaya yung mga public masyadong pero para kay Mac, gagawin ng lahat. Charot! Hey guys! Naglagay ako ng peel of mask. This is the Beauty Fix peel of mask. Ayan, kasali siya sa isang haul ko nitong nakaraan. If you haven't watched that video yet, kasi dami kong peel of mask, face mask na binili. So I will put the link down below para makita niyo ano yung mga pinagbibili ko. Para rin ma-review ko siya sa mga vlogs. So ayan, guys, kakalagay ko pa lang nito, and wait for 20 minutes or until mag-dry yung buong mask, and then ipipil na lang siya. Isa lang na notice ko, guys, sa peel of mask na to, yung amoy niya, amoy lalaki. Alam mo yung amoy pabango ng lalaki, medyo na na nga ako kanina eh. Medyo parang nasusuka ako kasi hindi ko masyadong maano sa mga strong scent. Pero pag nagtagal naman, okay naman na siya. Medyo musky, parang ganon yung scent kasi niya eh.
Kaya hindi ko masyadong bet. Pero ang ganda oh, kasi ano bang claims nito? Ang glossy sa mukha, so siguro maganda to. Controls oil and detoxifies skin, removing dead skin, clearing up deep-seated dirt and other impurities, loaded with vitamins and to restore the elasticity. So, panglinis siya. In short, panglinis siya. Hey guys, so update time. It's already 10:15 in the evening and nagtataka siguro kayo bakit bigla ako naka-scrub suit sa vlog na to. Ayun guys, hindi ko na natanggal yung peel-off mask kanina. Kasi medyo basa pa siya, tapos tinawagan nila ako sa hospital and I need to go to the hospital and ride the ambulance, the fastest car in the whole town. Ayun, kailangan kong, kasi ambulance nurse ako. So, ayun, I transfer the patient na kailangan ipunta sa ICU. And hindi ko na napil yung mask ko. Instead of peeling, hinugasan ko na siya. And grabe guys, ang hirap niya tanggalin. Alam niyo yung pinang-scrub ko na sa mukha ko na yung silicone, di ba? Sabi ko maganda yung pang-scrub. Hindi niya natanggal yun. Hindi niya natatanggal. Kasi di ba mild lang kasi yun. So ang ginawa ko, yung mga sobrang dikit talaga yung lufa. Yun ang pinatanggal ko. Pero mild lang yung pagtanggal ko para Pero naman, may effect pa rin naman siya. Medyo nagpansin ko, medyo nag-tighten yung pores ko kanina after the mask. Hey guys! So, it's ready. Late night na. And kakatapos, ang itim na ng mata ko. Ang itim ng mata ko. So, I need to sleep now, guys. Kasi sobrang, diba, nangingitim na talaga yung mata ko. Ewan ko kapag hindi lang siya sa camera. Actually, kahit sa personal talaga, maitim talaga siya. So, tomorrow, I will be doing a lot of errands. Ang nangyayari sa English ko, te. Ayun, I will be doing a lot of things, a lot of errands, and I hope I can film tomorrow. Kwento kasi yung nangyari sa ambulance. Kasi bago kami umalis, sabi ko dun sa watcher ng pasyente, hala, wala po tayong seatbelt dito, ma'am. Sabi ko, kapit po kayong mabuti. Kasi dun sa likod, walang seatbelt yung ambulance namin. And diba, pag ambulance, super duper. Mabilisan talagang ganyan. Tapos sabi, pinapartak. Sabi niya, bakit mabilis? Sabi niya gano'n. Ay, ma'am, syempre po, ambulance po ito. Toxic po yung pasyente po natin. Sabi ko ganyan. And then, that's the time that I realized. Shucks, I can't talk. I can't talk. And that was the time that I realized. Dami pala akong kwento about ambulance experience ko. So, watch out guys. Ikikwento, gagawa tayo ng story time about mga ambulance experience, ER experience, ganyan. Kasi, ilang beses na akong, hindi lang ilang beses, di ko na mabilang sa dami na nag-conduct ako sa ambulance, di ko na mabilang sa dami ng pasyenteng pumasok sa ER na may mga funny, may mga nakakatakot, may mga nang-threat, may mga nakakaawa, gano'n. So, watch out sa mga magiging kwento ko. Alam ko, makaka-relate dyan yung mga nurses na kagaya ko, tsaka mga student nurses, or kahit sino pang mga nasa hospital. And yun, antayin nyo guys. Kahit hindi kayo nasa medical field, matatawa kayo, maiinis kayo, or matatakot kayo sa kwento ko. So, watch out. So, that's all for today's vlog, guys. I hope to see you guys on my next video, which will be, I guess, tomorrow. Hopefully tomorrow. So, I'll talk to you guys. Bye!